sarap yung laro naman. Wow. Ito, di ka na naglaro. Sige, nila nga ng balikat din. Hindi naman na yung vision. Ay, mali! Ano lang? Huh? Go Godwin! Ano naman? Pinagod ako kanina, Sir G. Then, nung nagpapalo-palo kami, smash daw ako ng smash. Eh, ang bigat nito. Saan? Friend. Friend ba? $100. Ay, oh, $100. Hindi, 15 lang yata kasi baterya. Okay. Per hour. Bigat naman. Ay, yung ginagawa. Kasi na nabalikat ko. Boom!
Ba't di pa? White silver? Ano? May number yan. Ano ka? Di pa nga nalisin. Kasi ilang araw. Nakatangkat. Okay. Dagdag. Dagdag kahit. Hindi mo naman ba kailangan tangkat? Hindi na. 5'7 or 5'6 na ako. Oo, baka ano. Tapos meron din akong chunky na ano yun. Yung sapatos. Dalawa. Magiging 5 or 5. Yung... Yan? Nakita nung sa TikTok yan. Ang maganda ngayon yung G4. G4. Dito na sa lampas bukas. Dito na sa lampas bukas. Masakit? Ano, wait lang. Wala naman ako. Laro pa ako yun. Kasama niyo yung mga bata. Hindi kayo magkakasama? Nandun si Arian na yung si Arian. Tapos yan. Tapos yun. Kasi nandun. Kasi itong tsaka mga taga-tang wala. Oo, tapos... Ano nakikita lang namin si Sir Edson everywhere, si Wallace, tapos minsan nagkaya. Yun yung ano, first time. Oo, nga po naman kayo close. Yes, si Sir Paul nga nun, naka-ano pa. Ano siya? Hmm. Ano ako? Tapos. Gusto niyo ba? Each Arian na ako. Kakalaro lang daw? Joke lang.